Antimong party na ning selebrasyon na ning Piyestang Fernandino 2024. May abay-abay na rin biyayaliwang miyembro na ning komunidad at din talapagobra na ning San Fernando LGU bang makisan metong kim bagong bayanihan ng mamamayan kalinisan sa bagong Pilipinas niting Sabado 18 na ning Mayo. Mahigit lang dinala na katao ring may kisan metong kay aktibidad ang merapat king barangay Kalulot ning syudad. Kabang dadalan dahing palisampong daspan, akit yung pamisan metong na ring Fernandino, king karelang nasa nalinisan ng karelang lugar. Agpagang Mayor Vilma Caluwag, metong yan namang pamagsadyay ni para king kauran. Dala naman kanupalang pasanding mga siya sa buntok, amanog sa basura ka ring ilog at aliwa pang lugar. Kaya kailangan malinis ang ating mga kapaligiran, especially yung mga ilog natin. O yung pong mga ilog natin, may mga CCTV na po, kaya mag-ingat po kayo, wag po kayo magtatapon ng basura dahil pag nahuli po namin kayo, sorry po, pasensyahan po, talagang kayo po ang maglilinis dun sa ilog. Kasi kailangan po nating implement yun para po magkaroon tayo ng disiplina. Kasi po yung kalinisan, disiplina. Tayo po kasi ang nagdudumi sa kapaligiran natin. Kaya tayo din po ang makakapaggamot nun dahil kailangan matuto po nating disiplinahin ang ating mga sarili. Suportado naman ng Department of the Interior Local Government o DILG ang programa ng ini ng lokal na kapanibalan. Maganda, naka-prepare sila, organize, may sistema. At itong programa na ito, yung programa ng kalinisan, ito yung sa bagong Pilipinas talaga ito, na gusto ng Pangulo na i-sustain, i-maintain ang lahat ng programa, lalo-lalo na magsisimula sa kalinisan, kaayusan. At yan magmumula sa barangay. At pagdating naman sa barangay, kailangan yung community participation. Yun ang napakahalaga. Makasadya naman kanuring opisyalis sa ni barangay ang manimunang ipamaglinis king karelang baryo. Well, ito ay hindi lamang sa pangbarangay kundi pangkalahatan. Buong bansa, ika nga sa bagong Pilipinas. At ito isang paraan na kung saan ang paglilinis ay mag-uumpisa sa ating mga tahanan. At ito ay kapag malinis ang kapaligiran, malulusog yung mga mamamayan. Kaya iwas sa sakit, dapat laging malinis. At inaman buring payabot ikaluwag karing sablang Fernandino. Sa mga Fernandinos po, mahal ko po kayo. Kaya sana po maintindihan ninyo sa bawat pagpapaano po natin ng ating mga batas dito, yung pagtatapon ng basura, kung pong madidisiplina kayo, wag po kayong magagalit para lang po tayo matuto noon. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.